Dito tayo sa Tambo, Pamplona. Ayan, shout out sa mga taga Tambo, Pamplona, Camarines Sur. Ay, pupuntahan kasi kaming event. Ay, ako pala. Ayun na pala si Pato. Ayun na, nakita ko na siya. Naka-evo ah. Ayan, nag-meet up na rin kami. Sa wakas. Ano, naka-vlog ka? Ay, si ano, si Sir. Ay, si Idol. Ah, tara. Ah, tara. Sakto. Ako na lang sa
ma'am. Good morning. Ano? Ang mga gusto bumili ng ano no? Oh. JMB, ano to? Sabo ng Bayan. Yan. Shoutout sa JMB Sabo ng Bayan. Yan, si Mensa ng Okay-Okay. Yan o. Yan, may Mensa ng mga hangir. Yan, malit na tindahan. Yan, located at, ano, Quintang Pasagaw, Camarines Sur. Yan. Zone 6. Ay, Quintang oh.